magandang araw po muli sa ating lahat, no? Pag-uusapan po natin ngayon ang proseso ng extrajudicial settlement of estate ng lupa sa ating bansa, no? Meron kasing mahalagang hakbang na dapat nating sundin at isalang-alang upang maging maayos at legal na maisagawa ang paghahati ng ari-arian sa pagitan ng mga tagapagmana. So, ano-ano ba yung pangkalahatang proseso ng extrajudicial settlement of estate, no? Una, yung paghahanda ng mga kinakailangang mga dokumento. So, ano-ano yan, no? Kailangang maihanda ang mga dokumento tulad ng death certificate ng namatay na may-ari. Deed of extrajudicial settlement ng estate, inventory ng assets, at iba pang dokumento na magpapatunay ng pag-aari. Pangalawa, ay yung pagpaplano ng pag-ahati. So, bago simulan ang proseso, dapat ay magkaroon ng plano kung paano hatiin ang ari-arian. Kasama dito ang pagsusuri ng mga assets, detalye ng paghahati, at pagsiguro na nauunawaan ng lahat ng tagapagmana o co-owners ang plano. Pangatlo, pagsasagawa ng deed of extrajudicial settlement. Lahat ng tagapagmana, no, ay dapat na pumirma at magkasundo sa deed of extrajudicial settlement na gagawin nila. Ito ay isang legal na dokumento na nagtatala ng paghahati ng ari-arian sa pagitan ng mga tagapagmana. So, ang deed of extrajudicial settlement ay dapat notaryado upang maging legal at opisyal. Ito ay isang mahalagang hakbang para sa pagpapatibay ng kasunduan. Pagpapatala sa Register of Deeds, no? Pagkatapos ng pagpirma at notaryo, ay isusumite ang Deed of Extrajudicial Settlement sa Register of Deeds para sa pagsusuri at pagpaparehistro ng bagong titulo ng bawat bahagi ng hinati na lupa. So, pang-anim ay kailangan kasing bayaran muna, no, yung mga anumang estate taxes, no, na nauukol sa paghahati ng ari-arian, no, dapat sundin ang mga patakaran at bayarin sa Bureau of Internal Revenue upang mapanatili ang legalidad ng proseso. So, pangpito, pagtatala ng bagong titulo, no? Pagkatapos ng lahat ng proseso at pagbayad, no, ng mga kaukulang fees, no? Maari nang irehistro ang bagong titulo ng bawat bahagi ng hinati na lupa sa Land Registration Authority para sa legal na pag-aari ng bawat tagapagmana. So, sa pamamagitan ng pagsunod sa mga nasabing mga hakbang, no, ay ito ay pagsigurado na lahat ay sumusunod sa mga batas at regulation, maaring maayos at maisagawa ang extrajudicial settlement ng estate nang walang anumang problema sa proseso ng pag-aari at pamamahagi ng ari-arian.